Yo! So what's up mga Kauragon? Happy New Year po. Dahil New Year ngayon, pupunta tayo ngayon sa kusina ni Mayor. Titignan natin kung ano yung mga inihanda niya. So manggugulo na naman tayo. Pero bago lahat, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Kauragon George. Salamat po. Ingat kayo. God bless. Happy New Year. So yun guys, welcome back. Nandito ulit tayo ngayon sa kusina ni kusina ni Boy Logro. Yan yung ginawa niyang maha. Ayos na ba yan? Ayos. Wala bang ano yan yung Sampol. sampol? Magkasampol na dyan. So ayan po si Big. Natutulog pa mamaya. Lilitsunin na yan. Yan, nandito kami sa kusina ni Mayor. Itong gagamit na tempura. Ayun, tempura. Ikaw titira niyan. Kami magbalat pero si Mayor ng bahay. Yan. So, ikaw palang katulong niya. Oo. Ayos to? na yung black, maka-black ka. Ito yung biko. Ayos na lang. Busing lang. Putar parang. So, we are preparing tirang ulam. Ayos na. Kaya mo lang tinira? Oo. Ha? Magpalinsya na ako ngayon. Ay, yung puto nandyan. Yun, same. May hamonado ulit kami. Ayos na lang, check mo yun. Ang kinukulang ka naman eh, Kwan. Puto. Vlog mo. Puto ng ina nyo. Ang tanong. Puto nga. Kumbaga ginawa ng nanay nyo. Diba? Puto ng ina nyo. Ayan. Sino ba gumagawa ng puto? Diba ina nyo? Ayaw mo. Chef Boy Logro. Siya mo wala yung chef ngayon. Ayos yan. So ito yung tirang ulam namin ng tanghali. Aros Gary Valenciano daw eh. Ha? Aros Gary Valenciano. Aros Gary Valenciano. Ba yung Valenciano mamaya? Sige, Ano ba yung kape? tawagin mo lang kami. So yun guys, update na lang. So yun guys, kompleto na yung chief cook. Ay, yung tagaluto natin. Si Muelo Bro ako. Si Boy Negro, ay Boy Logro. Joke lang yan. Wow! Makakatikim din ng ano eh. Lutong Ilonggo ba yan? Oo, Valenciano. Valenciano ka. Aros Gary Valenciano. Valenciano. Saya-saya. Gary Vincent. Ayos. Ay, ano masasabi mo sa luto mo, sir? Okay naman. Ay, yung puto kanina, kumusta? Photo wala eh. Photo na. Ano nangyari? Hindi umalis ka? Photo na. Nakulaps. Nakulaps yung photo. Bawi ka na lang dyan, tsaka samahan mo, no? Samaha. O, yun. Tapos, ano pa ang putahe mo? Ito, makulit kami rote ng photo. Ulitin. Ayos pa naman, eh, na. Nangangamoy na oh. Nangangamoy yung Aros Gary Valenciano niya. Nangangamoy na. Gary Vincent. Ito nga. Para matikman. Yung big natin, nakasalang na, no? Hindi pa luto eh. Ayan. Hinahanap ko naman yung konti. Ha? Isang boteng maliit, eh. Best food, eh. Sarap. Ano? Yan na, nanggugulo na. Ayan na. Oh, marami na. No. Kompleto na. Oh.
Yun. Para si Nico. Tingin-tingin ka. Kailangan kasi may pre-taste yan eh. Nagawa mo ng paraan yung puto mo? Mamaya gagawin nila ng paraan yan. Na-discharge na. Ito po yung puto ni Carlos Garibalinciano. Yan. Parang puding. Lagay mo, tabang. Ano? O kaya patis. Ako parang ng konting... Matabang na? Patis, patis. Yan, small chick boy. Yan, gawa ni arroz caldo ni Boy Logro. Lechon. Yun. Yan, ayan na naman siya oh. Pataas ng ano, kolesterol. Pero masarap. Minsan lang naman. Ito, luto na to. Yung lechon. Tipo, chicken. So, yun guys, ito po yung dinner namin ngayon. Arroz caldo lang muna. Tsaka isda. Para mamaya, bakbakan tayo. Sabay na yung batas. Ngayon, nakapagtira na. Halo ng halo. Iba, tulog yung... So yun guys, nandito ulit ako sa aming promise. Yan. Naka-prepare na yung lamesa namin para sa kain. So pupunta ako ngayon dito sa kusina ni Mayor para mag-update sa mga luto. Uy, wala na. Sana yung may luto? Wala na. Titignan natin dito sa promise. Ayun. Yan na. Ito. Maha. Yan. Macaroni. Ito yung salmon. Salmon fish po yan. Ilagay natin sa inyo. Yan. Picture, picture. Siyempre, hindi mawawala yung pansit canton. Best. Yan. At pinaka-special, lobster. Yan. At ang fried rice. Yan. Barbecue. Handa na yung mga pantusok. Ito yung arroz Valenciano. Ayan, happy birthday nga pala. Happy birthday, Mayor. Yan, siya po lahat nagluto niyan. Yan, birthday ni Mayor. Tempura.
pagkataon ninyo na mapaghanda kami at magandang panahon. Maraming salamat din sa mga kasama namin na ngayon ay makasama namin sa unang taon ng 2021. At although na pagsubok sa 2020 na ating nagpasan. Maraming salamat at maganda ating pangangatawan lahat. Ngayon din sa ating mga pamilya. And Happy New Year. Bless us our food. So, Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ay, wala mo ng kanila. Ay, lang! Mas wala kanina dyan. Kusporo na buksan. Wala. Okay guys, sana maklose na natin ang 2020, yung mga salota sa 2020 maiwan at sana maging maganda ang year 2021. Kim, happy birthday happy birthday Stram. At sana ay maganda yung 2021 para sa atin. At mayroon din akong magandang balita para sa crew. May increase kayo sa sahod. Basta may increase. Hindi ka Importante meron. Kaming officer remain. Sa inyo mayroon. Mamaya ko tayo pababa yung pag nakakain na para... Ay. Thank you, sir. At maraming salamat din pa. Happy birthday ulit. At si Ayan, paghanda ninyo. Sir. Happy birthday, Mayor. Ngayon, mag-enjoy kayo ng kain. Happy New Year! Salamat! Happy New Year! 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 Sir, Happy New Year. Kain na na. Pare, Happy New Year. Kaya natin luto ni Chef Boy. Oy, sobra oh. Yung lobster ko sa inyo na lang. Uy, tindi ng hiwa nun ah. Talagang ano, diretso ah. Okay. Okay, pahingi. Tayo biko. Yan lang kainin mo? Ayaw ko na lobster. Ayaw ko yung balat. Laman akin. Chip boy!
Pakilala mo yung luto mo, Biko tawag nila eh. Alin dyan? Alin dyan? Balinsana. Balinsana. Ah, balikan. Balinsyana eh. Balinsyana eh. Biko yan. Gary Valenciano. Gary Valenciano. Gary. Sir, kaya na sir. Sige. Ay, yung puto niya. Wala, nakalimutan. Wala niya siya yung puto na. Wala namin mga. Yung may niluto mo. Dito tayo dito. Kumuha na ito, kayo chocolate. Kumuha na ako. Hoy, thank you, Yor. Grabe nila, eksakto lang yan. May pa-chocolate pa si Mayor dahil birthday niya. Yung ano na yung mayor, regalo sa inyo. Baliktad eh. Ito yan, maawa ko. Like na kayo dyan. Please like and subscribe my YouTube channel. Guys, Happy New Year! Mariano, nandito si Cindy. Yari ka ngayon. Sir, kamusta yung pagkain natin? Di pa. Hindi pa tapos? Tatalo na tayo, let's go. Sir, Happy New Year! Ang saya-saya ng music natin! Woo! Happy New Year! Puto na. Happy New Year, pare! Happy New Year. Nandilumukan mo. Wednesday night. Like, Happy New Year. Hello, baby. Sabi mo. Salamat. Di ba ba yung nagagawa mo dyan?